Sabi nila, ang pag-ibig daw ay parang mahiwagang hangin. Darating na lang bigla, iihip sa buhok mo at pakikinggan ang buong katawan mo. Sabi naman ng mga makata, ito daw yung pinakamagandang tula na isinulat ng tadhana. Pero para sa akin, ang pag-ibig ay parang isang matigas na semento. Bakit? Kasi kahit anong pilit mong iwas, kung tadhana na ang mag-uutos na mauntog ka rito, mauuntog at mauuntog ka talaga. At ang masakit pa dun, kung sino pa yung taong akala mo ay tagagamot ng mga sugat mo, siya pala yung dahilan kung bakit mas mabilis tumitibok yang nasa loob ng dibdib mo na mas masakit pa sa sipa, sa muka. Ang pag-ibig ay hindi lang para sa mga taong mahilig sa tsokolate at bulaklak. Minsan, para rin ito sa mga taong matitigas ang ulo. Yung mga taong kailangan muna ng isang matinding uppercut bago ma-realize na, ay putya, mahal ko pala 'to. At ito yung kwento kung paano ang isang tulad kong basagulero ay natutong sumuko, hindi sa away, kundi sa pag-ibig. Ako si Buboy. Kung tatanungin mo ang mga kapitbahay namin kung anong talento ko, iisa lang ang isasagot nila, ang maghanap ng sakit ng katawan. Sabi ng nanay ko, noong pinanganak daw niya ako, nauna raw ang ulo ko, kaya siguro naging matigas ito. Literal at pampanitikan. Kung may taltalan sa kanto, nandun ako. Kung may bentahan ng away, ako yung suking mamimili. Buboy putya. Si Buboy na naman. Yan ang huling narinig ko bago ko maramdaman ang malamig na semento sa likod ko. Kasalukuyan akong nakikipagpalitan ng muka, ng suntok sa tatlong tambay mula sa kabilang barangay. Bakit kami nag-aaway? Simple lang. Tiningnan nila ako ng masama habang kumakain ako ng isaw. Sa batas ng kanto, sapat na dahilan na yon para magkagulo. Sinubukan kong tumayo, pinunasan ko yung dugo sa gilid ng labi ko gamit yung braso ko at ngumisi. Ano? Tatlo kayo, mag-isa lang ako. Ang dadaya nyo pero kaya ko pa. Wika ko kahit ang totoo eh. Umiikot na yung paningin ko. At parang may nakikita na akong 2 buwan sa langit. Akmang susugod uli ang pinakamalaki sa kanila nang biglang may humila sa likod ko. Para akong tuta na binuhat sa batok. Uy, Buboy! Ano na namang katangahan to? Ang boses na yon, malalim, kalmado, pero nakakapangatog ng tuhod. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong tapos na yung maliligayang araw ko. Lumingon ako at nakita ko yung seryosong mukha ni Mael. Si Mael ang kababata ko, ang president ng youth club sa barangay namin. Ang paboritong anak ng lahat ng nanay sa komunidad. At ang lalaking may katawang parang bouncer pero may pasensya ng isang santo. At higit sa lahat, siya lang ang tanging tao na kayang magpatino sa akin nang hindi gumagamit ng kamao. Titig lang, sapat na. Mael, pare, timing ka, tulungan mo ako. Dadalawa na lang tong kalaban, oh. Pagmamayabang ko pa, habang may pahawak-hawak pa sa sumasakit kong tadyang.
Hindi ako pinansin ni Mael. Hinarap niya yung tatlong tambay. Sa tangkad niyang halos 6 na talampakan at sa lapad ng balikat niya, umatras ng isang hakbang yung mga gunggong. Mga bro, pasensya na kayo dito sa kaibigan ko. Kulang sa arogatong bata eh. Ako na yung humihingi ng paumanhin. Formal na sabi ni Mael sabay yuko ng bahagya. Aba, Mael, pinahiya mo naman ako. Kaya ko sila. Wika ko pero agad ako nakatanggap ng isang matalim na tingin mula sa kanya. Nanahimik ako bigla. Ang tindi talaga ng karisma ng lalaking to. Nakakabakla. Teka, ano raw? Erase. Sige, Mael. Dahil formal kang kausap at rerespetuhin namin yung tatay mong kapitan. Palalampasin namin to ngayon pero sabihan mo yung ulol na yan ha. Huwag nang pakalat-kalat dito. Sabi ng pinuno ng mga tambay bago sila tumalikod. Nang makalayo sila, hinarap ako ni Mael. Nakakross ang mga braso niya at ang mga mata niya ay parang teacher na nahuli ang estudyanteng nangongopya. Tigas talaga ng ulo mo, Buboy. Kailan ka ba magbabago? Buntong hininga niya. Kapag pumuti ang uwak, Mael. Saka, masarap kaya yung adrenaline rush. Sagot ko sabay tawa pero napaaray din ako nang biglang kumirot yung kanang pisngi ko. Hinarap niya ako ng mas malapit. Hinawakan yung pangako gamit ang malalaki at may init niyang palad para suriin ang sugat ko. Biglang tumigil ang mundo ko. Ang bango niya. Amoy bagong ligo na may kasamang baby powder. Samantalang ako, amoy pawis, alikabok, at dugo. Tara sa bahay. Gagamutin natin yung mukha mo bago ka makita ng nanay mo. At mapalo ka pa ng walis tambo. Sabi niya nang may halong inis pero malambing. Habang naglalakad kami sa madilim na eskinita, nakasunod lang ako sa likod niya. Pinagmamasdan ko ang malalapad niyang balikat. May kakaibang tibok sa dibdib ko na hindi dulot ng pakikipag-away. Isang sikreto na matagal ko nang itinago. Mas matigas pa sa bungo ko na ang basabulerong si Buboy ay may matagal ng lihim na pagtingin sa kanyang tagasagip na si Mael. Pagdating namin sa talyer sa ilalim ng bahay ni na Mael, marahas niya akong pinaupo sa isang plastic na upuan. Kinuha niya yung first aid kit na parang sanay na siya sa tagpong ito. Sa bagay, lingguhan kung gawin kong klinika yung bahay nila. Aray, dahan-dahan naman, Mael. Parang balak mo pa akong patayin sa bulak na yan eh. Reklamo ko nang idinampi niya yung alcohol sa sugat sa kilay ko. Kung pwede lang, Buboy. Kanina pa kitang tinapos para mabawasan yung sakit ng ulo sa barangay na to. Sagot niya. Pero kabaligtaran ng salita niya yung kilos niya. Masyado siyang malapit. Ang mukha niya ay ilang pulgada na lang ang layo sa akin. Kitang-kita ko yung mahahaba niyang pilik mata. At ang seryosong pagpikit ng labi niya habang nagko-concentrate sa paggamot sa akin. Bigla ako napalunok. Medyo naramdaman ko na naman yung kakaibang karera sa loob ng dibdib ko. Ano ba to? Parang mas mabilis pa to sa tibok ng puso ko nung
Hinabol ako ng ulol na aso nung isang linggo. Mael, bakit mo ba ako laging tinutulungan? Pwede mo naman akong pabayaan na lang dun para magtanda ako. Huminto siya sa pagpahid at tumingin ng diretso sa mga mata ko. Ang lalim ng tingin niya. Yung tipong parang binabasa niya pati yung laman ng bituka ko. Kasi kung hindi kita tutulungan, sinong mag-aalaga sa'yo? Yung mga kabarkada mong kapag may gulo na, biglang naglalaho parang bula. Saka ayoko nakikita kang duguan. Nasasaktan din ako, wika niya. Parang may sumabog na fireworks sa utak ko. Anong sabi niya? Nasasaktan din siya. Para sa isang katulad kong sanay sa hardcore na kanto lines, bigla akong na-stroke sa kilig. Pero dahil ako si Buboy na hari ng denial at may pride na mas mataas pa sa Mount Apo, tumawa ako ng pilit. Sus, ang drama mo pare. Akala mo naman mamamatay ako sa galos na to. Mas matigas yata to sa bakal. Sabi ko, sabay turo sa dibdib ko. Matigas nga yung ulo mo, pero malambot naman yung bungo mo. Kapag napatrouble ka sa totoong sindikato, mag-ingat ka naman, buboy. Kahit para sa akin lang. Seryosong sabi niya habang nilalagyan ng band-aid ang kilay ko. Pagkatapos nun, tumayo na siya para iligpit ng gamot. Ako naman, naiwan doong tulala. Hawak yung pisngi kong uminit bigla. Naisip ko, paano ko ba sasabihin sa kanya? Paano ko aaminin na kaya lang naman ako laging napapasabak sa away dahil gusto kong mapansin niya. Sa tuwing dumarating siya para aawatin ako, pakiramdam ko, ako yung bida sa isang action romance na pelikula. Pero paano kung malamang ng buong barangay yung ba sa bulerong si Buboy na ay patay na patay sa pambato ng youth club na si Mael? Baka imbes na suntok yung matanggap ko, asar ng buong bayan ang aabutin ko. Habang nag-iisip ako, biglang sumigaw si Mael sa kusina. Buboy, kumain ka na rito. Nagluto raw ang mama niya ng sinigang. Kaya ito, hindi ko napapairalin yung hiya ko. Habang naglalakad ako papasok sa kusina nila, tiningnan ko yung likod niya. Sabi ko sa sarili ko, kahit anong mangyari, itatago ko tong nararamdaman ko. Hindi ko aaminin sa kanya na siya yung kahinaan ng tigas ulo na tulad ko. Pero ang tadhana, mahilig magbiro. At ang susunod na linggo, ang magpapatunay na kahit anong tago ko, may mga sikretong pilit na bumubulosok palabas. Sabi nila kapag naitago mo ang isang sikreto ng matagal, parang nag-iipon ka lang ng utot. Darating yung araw na bigla na lang itong sasabog sa hindi inaasahang pagkakataon. At ang pagkakataong yun ay dumarating sa taunang Inter-Barangay Sports Fest. Dahil si Mael ang presidente ng youth club, siya yung otomatikong kapitan ng basketball team ng barangay namin. At ako, syempre, dahil ayaw ko sa formal na laro, mas gusto ko yung walang referee na pwedeng managasa.
Tagasigaw lang ako sa bench, pero ang totoo, kaya lang naman ako pumunta roon, para mapanood si Mael na maglaro habang pawisan at naka-jersey. Galingan mo, Mael, i-shoot mo 'yan, parang pag-shoot mo sa puso ko. Sigaw ng isang pamilyar at nakakarinding boses mula sa tapat ng bleacher. Lumingon ako, si Cindy, ang pinakamaingay na cheerleader ng kabilang barangay na matagal nang nagpapapansin kay Mael. May hawak siyang malaking placard na may nakasulat na, "Go Mael, my loves," na may kasama pang mga hugis puso na kumikinang. Putya, may loves daw, mukha siyang loves. Bulong ko sa sarili ko habang marahas na binubwisit yung hawak kong plastic cup ng palamig. "Oh, Buboy, dahan-dahan lang sa baso. Baka sumabog yan sa higpit ng hawak mo." Biro ng katabi kong si Totoy na tagapasa ng bola. "Manahimik ka, Toy. Ang pangit ng laro, walang kabuhay-buhay." Wika ko kahit ang totoo Nakatutok lang yung mga mata ko kay Mael na kasalukuyang nakipagngitian kay Cindy pagkatapos nitong mag-shoot ng tres. Aba, lumingon pa si Mael sa direksyon ko at kumaway. Ang akala ko, sa akin kumaway. Kaya tinaas ko rin yung kamay ko na parang tanga. Yung pala kay Cindy na nasa likod ko lang pala banda pumuesto. Ang sakit mga tol. Mas masakit pa sa siko na tumama sa tadyang ko nung huling away sa kanto. Natapos ang laro na panalo yung barangay namin. Pero pakiramdam ko, talong-talo ako. Umupo ako sa gilid ng covered court, malapit sa tambakan ng mga sirang silya. Habang padabog na sinisipa yung isang lata ng soft drinks. Oh, bakit nakasimangot ang hari ng gulo? Panalo naman tayo ah. Biglang sulpot ni Mael sa tabi ko. Pawisan siya, nakasabit yung tuwalya sa leg niya at amoy tagumpay. Wala, masakit lang yung ngipin ko. Pagsisinungaling ko na hindi tumitingin sa kanya. Masakit ang ngipin o masakit ang loob kasi hindi ka nakasuntok ngayon? Pangaasar niya sabay upo sa tabi ko at iniabot niya sa akin ang isang bote ng tubig. O buksan mo nga to. Naninigas yung kamay ko sa pagod eh. Wika pa niya. Kinuha ko naman ng padabog at binuksan. Dapat si Cindy na lang yung pinagbukas mo eh. May dekoranting placard pa siyang dala para sa'yo. Go Mael, my loves. Eh, ganun pa yung peg ng lola mo. Wika ako. Natahimik si Mael. Lumingon ako sa kanya at nakita kong dahan-dahang gumuhit ang isang nakakalokong ngiti sa mga labi niya. Teka, nagsiselos ka ba kay Cindy, Buboy? Tanong niya na may tono ng panunokso na nagpataas ng lahat ng balahibo sa katawan ko. Ha? Ako? Nagsiselos dun sa mukhang espasol na yun? At bakit naman ako magsiselos? Huh, lalaki ako, lalaki ka. Anong selos yung pinagsasasabi mo diyan? Baka gusto mong sapukin kita ngayon para matauhan ka. Sunod-sunod na depensa ko. Masyadong mabilis ang salita ko. Halatang nahuli sa akto. Tumawa ng malakas si Mael. Yung tawang galing sa puso na palaging nagpapalambot sa matigas kong ulo. Hinawakan niya ang batok ko at inilapit ako ng konti sa kanya. Huwag ka na mag-init ulo, Buboy. Alam mo namang ikaw lang yung pinapanood ko habang naglalaro ako.
Baka kasi bigla ka na namang makipag-away sa gilid. Sabi niya nang nakangiti pero yung mga mata niya ay may kakaibang kinang. Hindi ako nakasagot. Hindi ko alam kung bakit. Ang puso ko parang sumasayaw ng tinikling sa sobrang bilis ng tibok. Putya, Mael, huwag mong gawin sa akin to. Baka bigla na lang akong umamin dito sa court at mapahiya tayo sa buong youth club. Sabi nga nila kapag malas ka talaga, kahit nakasukob ka na sa payong mababasa ka pa rin. 2 araw matapos ang sports fest, bumuhos ang isang napakatinding ulan. Bagyo yata o sadyang nakikiramay lang ang langit sa nagbabagang emosyon sa loob ng dibdib ko. Nasa waiting shed ako malapit sa plaza. Nanginginig sa ginaw dahil naabutan ako ng buhos habang bumibili ng tinapay para kay nanay. At sa kamalasan nga naman o sadyang paborito talaga ako ng tadhana, biglang sumulpot si Mael. Hawak ang isang malaking itim na payong. Sabi ko na nga ba, dito ka lang eh. Kanina ka pa hinahanap ng nanay mo, baka daw sumakit yung bangs mo sa ulan. Biro niya sabay pasok sa silong ng shed. Oh, wala akong bangs, Mael. At saka, kaya ko ang ulan. Hindi ako gawa sa asukal. Sagot ko sabay yakap sa sarili ko para hindi niya mapansing nanginginig ako. Hindi siya nagsalita. Bigla niyang hinubad yung suot niyang varsity jacket. Yung jacket na may bordang pangalan niya sa likod. At isinuot niya sa akin ng sapilitan. Amoy Mael na naman. Amoy panlalaking pabango na hinaluan ng konting ulan. Biglang nawala yung ginaw ko. Pinalitan ng matinding init na umakyat diretso sa mga pisngi ko. Oh, suot mo yan. Huwag matigas ang ulo, buboy. Mahirap mag-alaga ng basagulerong may trangkaso. Wika niya. Salamat, bulong ko. Habang sinusuksok yung mga kamay ko sa malalaking bulsa ng jacket niya. Dahil lumalakas ang ulan at mukhang walang balak tumila, napilitan kaming mag-antay doon ng matagal. Para mabawasan yung awkward na katahimikan, nag-isip ako ng paksang mapag-uusapan. Mael, balita ko, nililigawan mo na daw si Cindy. Sabi ng mga chismosa sa kanto, kayo na daw. Tanong ko, sinusubukang gawin yung casual yung boses ko. Kahit ang totoo parang pinipiga ang puso ko. Tumingin si Mael sa akin. Matagal. Pagkatapos ay sumandal siya sa poste ng shed at tumingala sa umaagos na ulan mula sa bubong. Hindi ko siya nililigawan, buboy. Mabait si Cindy pero may iba akong gusto. Seryosong sagot niya. Oh, talaga? Sino? Taga kabilang barangay ba? Kilala ko ba? Maganda ba? Baka naman pwedeng pakilala mo sa akin para magwardyahan ko kung karapat dapat sa'yo. Sunod-sunod na tanong ko na pilit nagpapakaastig. Humarap sa akin si Mael. Lumapit siya ng isang hakbang dahilan para mapaurong ako hanggang sa sumadsad yung likod ko sa pader ng waiting shed. Ikinulong niya ako gamit ang isang kamay niya sa nakatukod na pader sa mismong tabi ng ulo ko. Ang posisyon na to, putya, panteleserye na masyado. Hindi siya maganda, buboy. Lalaki siya. Bulong na Mael. Diretsyong nakatitig sa mga mata ko at ang sabi pa niya, at kilalang kilala mo siya. Kulang na nga lang, araw-araw ko siyang makasama eh. Parang huminto yung ikot ng mundo. Parang nawalan ng tunog yung patak ng ulan. Lalaki?
may gustong lalaki si Mael. At ang mas matindi, kilalang kilala ko daw. Sino? Nauutal kong tanong. Yung puso ko parang gustong tumalon palabas ng lalamunan ko sa sobrang kaba at pag-asa. Tumingin si Mael sa mga labi ko bago muling tumingin sa mga mata ko. May dumaang kakaibang emosyon sa mukha niya. Parang lungkot, parang pagnanais, at parang pag-aalangan. Huwag mo munang alamin. Buboy, baka kasi kapag sinabi ko sa'yo, bigla mo akong sapukin at hindi mo na ako pansinin habang buhay. Mahinang sabi niya sabay bawi ng kamay niya at talikod. Sabi pa niya, tila na ang ulan, tara na, ihatid na kita. Naglakad siya palabas ng shed hawak yung payong. Ako naman, naiwang nakatayo roon, hawak ang dibdib kong parang sasabog na. Habang naglalakad kami sa basang kalsada sa ilalim ng iisang payong, isang malaking tanong ang umiikot sa utak ko. Ako ba? Ako ba yung tinutukoy ni Mael? O sadyang asyomero lang talaga ang isang tigas ulong katulad ko? Sabi nga nila, ang alak daw ang pinakamabisang suwero ng katotohanan. Kapag pumasok na yung espiritu ng tinto sa katawan mo, lahat ng preno ng utak mo biglang mapuputol. At iyon mismo yung nangyari noong kaarawan ni Totoy. Nasa talyer kami ni na Mael, nagiinuman syempre. Dahil ako si Buboy na astig sa kanto, sunod-sunod yung tagay ko. Gusto kong lunurin yung nararamdaman ko at yung matinding lito sa utak ko simula nung gabing umulan sa waiting shed. Pero dahil mas mabilis pa sa kidlat ang tama sa akin, bago maghating gabi, umiikot na ang buong talyer. Umalis na yung mga kainuman namin. Si Totoy natulog na sa ibabaw ng lumang gulong ng jeep. Ang naiwan na lang ay ako na nakasubsob ang ulo sa mesa. At si Mael naman, parang walang tama ang alak. Kalmado pa rin umiinom ng tubig. Oh, Buboy, dinalan kita ng mainit na sabaw. Inumin mo to para mabawasan yung amats mo. Narinig kong sabi ni Mael habang tinatapik yung balikat ko. Inangat ko yung ulo ko, sobrang bigat. Tiningnan ko si Mael. Sa paningin ko, tatlo yung mukha niya. Pero kahit tatlo yan, lahat sila gwapo. Ha, putya talaga. Mael, ungol ko. Medyo pabebe yung boses ko dahil sa kalasingan. Ano na naman? Uwi na ba tayo? Tanong niya. Habang umuupo sa tabi ko at inaayos ang magulo kong buhok. Bigla kong hinawakan ng kamay niya. Mahigpit. Nagulat siya. Napahinto siya sa paggalaw. Mael, sabihin mo nga sa akin. Sino ba talaga yung lalaking gusto mo, ha? Yung sinabi mo nung umuulan. Alam mo ba, gabi-gabi hindi ako makatulog dahil doon. Iniisip ko kung sinong gunggong yon, yung maswerte sa'yo. Wika ako habang nakatitig sa kanya nang mapupungay ang mata. Binitawan ni Mael ang hawak niyang baso. Seryoso siyang tumingin sa akin. Buboy, lasing ka lang. Bukas na natin pag-usapan yan. Wika niya. Hindi. Gusto ko ngayon. Pilit ko. Habang sinusuntok-suntok yung dibdib niya ng mahina. Sabi ko pa, alam mo ba, nakakainis ka. Ang manhid mo. Lagi mo akong nililigtas. Lagi mo akong ginagamot. Lagi mo akong pinapaisip. Tapos iba pala yung gusto mo, Pucha Mael. Paano naman ako? Napatigil ako. Biglang nag-clear yung paningin ko kahit paano.
Nakita kong lumaki yung mga mata ni Mael sa gulat. "Anong sabi mo, Buboy?" Mahina niyang tanong na parang hindi makapaniwala. Sabi ko, "Mahal kita, gago." Tuluyan ng sumabog ang bulkan sa loob ko. Sabi ko pa, "Tagal na. Bago pa ako matuto makipag-away, ikaw na yung laman ng puso ko. Kaya lang naman ako na nakipagsuntukan para pansinin mo ako eh. Kasi alam kong kapag sugatan ako, hindi mo ako pwedeng iwanan. Yun yung sikreto ko. Yun yung secret confession ng isang tigas ulong katulad ko. Ngayon, sige na. Sapukin mo na ako. Pagtawanan mo na ako." Wika ko. Pagkatapos kong sabihin yun, hiningal ako. Hinihintay ko yung suntok niya o yung pag-alis niya o yung pag-asar niya, pero walang dumating. Sa halip, naramdaman ko ang dalawa niyang kamay na humawak sa magkabilang pisngi ko. Iniangat niya ang mukha ko. Walang bakas ng galit o asar sa mukha niya. Ang nandoon ay ang pinakamalambing at pinakamalalim na ngiti na nakita ko sa buong buhay ko. "Ikaw talaga, Buboy. Napakatigas ng ulo mo." Mahinang bulong niya habang dahan-dahang inilalapit ang mukha niya sa akin. "Sabi ko naman sa'yo nung umuulan, kilalang kilala mo yung lalaking gusto ko at araw-araw ko siyang gustong makasama." "Ha?" Wika ko na medyo loading pa yung utak ko. "Ikaw yun, Buboy. Ikaw lang yung lalaking gusto ko simula pa nung una. Kaya hindi ko kailangan mag-isip ng iba dahil ikaw yung nag-iisang tigas ulo na 'to ang nagmamay-ari ng puso ko." Bago mag-sink in sa utak ko ang sinabi niya, naramdaman ko na lang ang banayad at mainit niyang labi na lapat na sa mga labi ko. Isang maikli pero matamis na hilik na nagpatahimik sa buong mundo ko at nagpatunay na ang sikreto ko ay sikreto niya rin pala. Pagkatapos nun, ayun, dahil sa sobrang shock at kalasingan, bigla akong nawala ng malay at natulog sa balikat niya. Karakter talaga. Kinaumagahan, nagising ako na parang may nagpupukpok ng martilyo sa loob ng bungo ko. Ang tindi ng hangover, mga tol. Mas masakit pa sa tama ng tubong bakal sa likod. Pero mas matindi yung gulat ko nung mamalayang hindi ko kwarto ang kinalalagyan ko. Amoy baby powder at bagong ligo. Kwarto ni Mael. At ang mas malupit pa ron, natutulog ako sa braso niya. Nakayakap ang malalaki niyang bisig sa bewang ko na parang ginawa akong unan. Biglang nag-flashback sa utak ko lahat ng nangyari kagabi. Yung pag-iyak ko, yung pagsigaw ko, ng mahal kita gago. At higit sa lahat, yung halik. Putya! Bulong ko sa sarili ko sabay takip ng unan sa mukha ko sa sobrang hiyang nararamdaman ko. Gusto ko na lang magpalamon sa lupa ngayon din. Huwag mong sakalin ang sarili mo dyan, Buboy. Kakasabi ko lang kagabi na ayokong nawawala ka. Baka mapatay mo na naman yung sarili mo sa unan. Narinig kong sabi ng isang malalim na boses. Dahan-dahan kong ibinaba ang unan. Nakatingin sa akin si Mael. Gising na pala ang lolo mo at may nakakalokong ngiti sa mga labi niya. Mael, yung kagabi, ano kasi, lasing lang ako na alam mo na, kapag nakainom ka kung ano-anong pinagsasasabi.
Hindi ko natapos yung palusot ko dahil bigla niyang idinikit ang hintuturo niya sa mga labi ko. Tigas talaga ng ulo mo. Hanggang ngayon ba naman, magde-deny ka pa? May resibo ako, Buboy. Sinulat ko pa sa utak ko yung bawat salitang sinabi mo. Pang-aasar niya habang dahan-dahang bumabangon. Hinarap niya ako ng seryoso, pero puno ng lambing ang mga mata. Gusto ko lang malaman mo, hindi ako nagbibiro kagabi. Totoo lahat ng sinabi ko. At simula ngayon, hindi mo na kailangang makipag-away o magpasuntok para lang makuha yung atensyon ko. Kasi kahit nakaupo ka lang sa kanto at kumakain ng isaw, sa ilang naman nakatingin ng mga mata ko. Naramdaman ko na naman yung pag-iinit ng mukha ko. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko na pinairal yung pride ko. Ngumiti ako ng malapad, yung ngiting totoong totoo. Sige na nga, panalo ka na, President. Sabi ko, sabay gulo ng buhok niya. Pero teka, paano kapag may naghanap ng away sa akin sa labas? Ako yung haharap sa kanila. Mabilis niyang sagot. At ang sabi pa niya, pero sa isang kondisyon, bawal ka nang lumabas nang walang kasamang ako. Gwardyado ka na sa akin, Buboy. Akin ka na eh. Lumipas yung 2 taon. Kung tatanungin mo ulit ang mga kapitbahay namin ngayon kung anong talento ko, mag-iiba na yung sagot nila. Hindi na akong hari ng gulo ng barangay. Ngayon, ako na yung katuwang ng presidente sa pagpapanatili ng kapayapaan at tagabitbit ng mga silya kapag may General Assembly. Natuto na akong umiwas sa away. Kasi sa tuwing naisip kong masasaktan ako, naalala ko yung mukha ng lalaking manggagamot sa akin na mas nasasaktan pa kapag nakikita akong may galos. Mas masarap palang maging mabait, lalo na kung ang reward mo pag-uwi ay ang pinakamasarap na luto ng sinigang at ang pinakamalambing na yakap mula sa kaisa-isang tao na nakapagpaamo sa akin. Isang hapon habang nakatambay kami sa waiting shed kung saan nagkabistuhan ng nararamdaman namin. Noong umuulan, nakasandal ang ulo ko sa malapad na balikat ni Mael. Hawak niya ang kanang kamay ko, pinaglalaruan ng mga daliri ko. Mael, tawag ko. Bakit? Wika naman niya. Salamat ah. Para saan? Tanong niya habang hinahalikan ng tuktok ng ulo ko. Sa pagiging matigas din ng ulo mo kasi kung sumuko ka sa akin nung panahon na puro gulo lang yung dala ko, baka hanggang ngayon, duguan pa rin yung mukha ko kung saang kanto. Natawa ng mahina si Mael. Yung tawang paborito ko pa rin hanggang ngayon. Iniharap niya ang mukha ko sa kanya at mabilis na idinampi yung labi niya sa ilong ko. Sabi ko naman sa'yo, Buboy, ang pag-ibig parang semento. At nung araw na mauntog ako sa'yo, alam kong wala nang atrasan to. Mahal kita, aking tigas ulo. Mahal din kita, aking presidente. Sagot ko sa bayakap ng mahigpit sa kanya. Doon ko napatunayan na hindi lahat ng matigas ay hindi nababasag. Dahil ang puso kong kasing tigas ng bato, madali lang palang palambutin ng nag-iisang dakilang pag-ibig mula sa lalaking nagngangalang Mael. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.